200 po salad. Ang sige, presyo tumit na sila. Kumain po. Sige, ikaw pila sa miya, dalawa sa kanya. Malutong pa yung balat niya. Para sumikat. Alit yun, alit yun!
Sabon. Isang kamon na lang sana siya. Isang kamon. Gusto mo yung mangga? Malalang din pa. Lagyan mo natin mangga. Oh, gusto mo na kumain? Ano na? Tinulog pa?
Yeah, you know. Kuya, dalawang itlog sa apat. Salas mo 50 pesos. Kaya ko na lang. Yes po. Ay, ikaw shawarma po. Buy one take one po. Shawarma po. Shawarma po. Buy one take one po. Yes po, meron. Ito, buy one take one lang ito. Pero saan na siya nakakita? Buy one take one. Di ba? Ayaw mo pa yung buy one take one? Tira na. Oo. Pag may tinda, 100. 50. Ang sige, presyo to sila. Hindi lang. Tumahan po ito. At least dyan sumasahod sila. Magkano Kenny? 100 po. Hindi naman naging sila pagkain. 260. May 10 pesos na lang po. 10 pesos. Kunin mo na tayo, tatlo 100.
Kanin salad. Salad po, kanin salad. Lalaki na yung mga yun. 100 po salad. Ayan, sudah baik. Alam mo ko sa... Wala yung sagot. Tol, ay ka naman, Tol. Dino, ay ka naman, Tol. Yung baba. Ako yung ginawa mo.
Tinawanan nila ako eh. Sabi ko nila wala daw gano'n. Alam nila yung ano yung nabibili doon, parang tinapay. Yung tinapay yung sinabi sa akin. Ayoko kami naman. Sarap ng ham cheese. Late-late ng hamis. Hello! Hi! Saan po yan? Sa... Pwede yung Gcash kaya? Special na lang po yung pila doon. Ay, special na lang. Gusto ko Yung isa po, special na. Damdamulag, tusino, longganisa. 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 Damdamulag, tusino, longganisa.